Hi guys! Welcome to my YouTube channel again. Ako po pala again si Alexa. Kaya mag-like, comment, and subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Ngayon is, gagawa kami ng slime. Ibibigay namin sa kambal. Ay, by the way, nakalimutan ko na naman. Siya pala si ate ulit. Ate Rexland. Ito kambal. Yes, andyan sa kambal. Ang kambal sa kabila. Wait, aray, hindi ko maabot. Huwag ka maingay. Kaya let's get started. Pero guys, wala silang glitter. Kaya baka pagalitan sila ng mama. Ay, ipos. Wait, hindi ko maabot. Yan na guys. Ang kailangan nyo lang naman is lalagyanan, dalawang lalagyanan kasi siya gagawa niya si Yesha. Ako kay Yafa. Kaya ang kailangan niyo ito, lalagyanan at saka spoon at saka white glue. Pink. Pink. Kasi gusto nilang pink. Sprinkles, mga sprinkles. Yan. Sprinkles. Tsaka cologne. Tsaka Ariel. At saka itong maliit na putol ni ate. Kaya isuscoop natin later. Yan. DIY shaping foam na naman. May kukunin ng ako. naman. Wait, kuha kong trapo. Basahan para kung matapon yung Dapalag daw, churan. Ay. Sige, dapalag daw. Dalawang kambal na walang untos, walang ngipin sa ibabaw, di ba? Okay, kaya ngayon is uunahin natin Ang glue. Uy, saan ka? Ay, wait! No, yung glue. Ito. Bakit yan? Basta secret. Antiwa. Antiwa. Dito natin lalagay. Langit ba? Yan. Nagpatulayo. Ano Kasi maingay sila guys. Kaya pinapahipos namin sila. Napaka-quiet naman sila kasi may natutulog pa. Natutulog si Tuto, si Mama. At saka ang tita nila at ang Ay, yung mama nila. Yung mama. Tita nila at saka mama nila. Yeah. Yung Nila? ito. Yung Oh, subo na, bebe. Joke. Ay, wait. Dudu na yes. Wait lang yung kulo. Nalaglag. Yan. Anong tinitignan mo dyan, Balew? Alam, tawa pala ho. Hindi mo Quiet. yun. Anong yanggaw? Parang pagpingga. Nasayang yung blue. Gisugaw, pagambali. Siya, niya pa yung puso. Tagalog ka na dapat. Hindi, wala. Jutay ng paglo. Ay, Bo, tama na. yan. Yan na yung Tsaka lagyan na natin yung paint. Ay, wait lang. Meron pa sa babang glue. Meron pang glue sa baba. Okay na yan. It's a problem. Lagyan na natin ito. Ang bango. Ano?
di ba? Bango. Ang bango daw, sabi ng kambal. Lagyan na natin ng paint. Paint, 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 paint. Wait, ako makikita. Kisan mo. Kasi ako pa. Ikaw? Anong color si mo? Pink. Una. Yes, pink na. Okay. Tingnan na natin. Buuan na natin. Diba? Saan ang... Di ba yeah, shopping na? Ay! Halo natin. Halo ng No. Halo ng halo para matagal. Madaming pink. May ano sa mata Yung pala yung mo, Leo? tita kong ano, yung... Bagong gising. Bagong gising. Bagong gising siya. Siya yung Ganda. kapatid na maliit ni ano, ni mama. Kala niya may paint. At saka lagyan natin. Natutulog pa si Toto. I'm Makulit so siya, very, diba? Very, very Makulit siya. sorry. Makulit siya. Tapos, kung mag-ingay Pati kami, spoon. mag-ingay Baka kami, magising siya, gaganyan na ang paint, ang ginawa namin slime sa kambal. Shing! Point. Baka Na matapon. Bilisan mo. Konti lang. Konti lang. Konti lang. Ako lang. Wait lang guys. Kasi ang hirap kasi nito ako kasi yung mga maliit lang yung kukunin namin. Mhm. 2 pa lang, wait lang. Kulang pa yan. 2 pa lang kasi nakuha. Bili mo naman. Next na natin. Next na natin. Wait lang. Ako hindi pa muna ako mamimix kasi Sandali lang. Itong kamay ko, pero may kamay. Joke sa lang. kambal yan. Siya siya. Hi! Hi. Ako din. Uy, Wait tingin lang. ng Ariel. Onti lang ate ah. Ganyan. Isang patak. Hindi. Isang katutak. Ching, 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 ching. Pati mo Quiet. Ang mag-aago pa yan. Sir guys, sa may